What's up guys? For this vlog is a unboxing time! And ano ang ating i-unbox? So what we have here? We have the new DJI Osmo mobile phone. This is Motorific Tech Review. Guys, let's start the unboxing. So what we have here? Create magnetic moment. We have here. Oh. So we have here a tripod. Tripod. And here's the new magnetic lamp. DJI, the future of possible Osmo. Medyo matigas siya. Okay. We have here also additional pad. Ito ginagamit to para sa mga maliliit na na mobile. Kung gusto niyo gamitin siya dito sa Osmo. So gagawin niyo, ididikit niyo lang yan dito sa clamp. So magbibigay siya ng elevation ganyan para sa mga small mobile nyo na gusto nyo gamitin para dito sa Osmo. So ayan siya, didikit nyo lang siya. Nice. And we have also a USB port type C for charging, and of course the main event, our Osmo mobile 4 gimbal. So, whoop. Nice. Check natin yung magnet kung paano siya. So, yung magnet niya, kung makita nyo, ito, yan. So, meron din siya dito. Ito, yan. So, para mag-fit siya na maayos. Uy, lakas Uy, matigas nga. Alam nyo Oh, di ba? Matigas nga siya. So, stable siya. Ginagawa mo. So, dikit muna natin siya dito. Very nice. Diyan natin siya. Ito side muna natin yan. Check muna natin ulit yung isa pang box. Ito. Kung ano yung nasa loob. So, meron siyang pouch, wrist strap, a manual, a magnetic ring. Ito, best din to. So, check natin. Oh, di ba? Tibay. Tigas nga siya. So, of course, meron din siya ng guide. Ito, mobile phone guide. And also, we have the additional adhesive. Ito, additional adhesive para yan dito sa ring holder, magnetic ring holder. Para if in case na if you want to change your mobile, ililipat nyo lang siya. Didikit nyo lang siya doon. Didikit nyo. Yan. So, yan. Ganito siya ilagay. So, this is the procedure kung paano natin ilalagay yung magnetic ring sa mobile. Okay. So, first, sa package, meron kang marireceive na wet and dry wipes. So, first thing first, you need to clean the surface.
Then after, you need to dry it out. So ipi-place nyo siya sa behind of the mobile. So once it's clean na, kaya na natin i-place yung pattern, yung guide niya. So all you have to do is to remove this and make sure na i-center siya. So I guess it's aligned. Okay, so now you need to remove this cover and place it carefully. Make sure ito is naka-point sa taas. So now place it carefully. Okay, then that's all. We will remove it. Yan. See? Nice. So now guys, try na natin tong magnetic clamp dito sa Note 8. Note 8. Samsung Note 8. Android. Kung kasya ba siya. Ayan siya. Baliktad. So make sure nyo lang din guys na pag ilalagay nyo siya sa mobile, imamount nyo na siya sa mobile, itong part na to is nasa taas. Okay. Yan. Maganda rin siya. So ganyan yung kakalabasan niya. Di ba maganda rin? Kahit wag mo nang tanggalin, part na siya ng accessories ng type kang ganun. So yan. Kapit na natin siya dito. Wow. Wow. Ay, galing. Wow, galing. Galing. Magic. Ganda. Magaan din siya dalhin guys. So of course pala guys, kailangan nyo rin mag-download ng DJI Mimo app sa mobile nyo para mas mabilis yung access nyo sa features nung Osmo natin. So i-download natin. So guys, if you want to download the DJI Mimo application, if you're using iPhone, go to App Store. Then search DJI Mimo and click. So then download. So after downloading, so i-open nyo na siya. So kailangan nyo rin siyang i-Bluetooth sa Osmo device. Andito na lahat ng mga options para gamitin mo sa pag video, photo. Ginagawa mo. Galing. Uy. Galing. Diba? Galing. So guys, next video, yun na yung kung paano siya gamitin and different options. So check that out. Galing. Osmo features. Panorama Clone Me. Next panel features 3x3 or 9x9 frame.
Next panel features 240 degree or 7 by 7 frame. Next features, time-lapse. For this time-lapse, meron siyang 4 frames option, A, B, C, and D. Kung hanggang saan mo siya gusto makapture sa isang frame lang. But if you need more wider capture, move your camera using joystick per frames. But be in mind na in 1 minute duration, only 4 seconds total record ng time-lapse lang. I-skip na lang natin yung total record ng time-lapse para medyo maiksi yung video. Another features, hyperlapse. So hyperlapse is more faster than time-lapse. I-skip na lang natin yung total record para medyo maiksi yung video. While recording pala, 48 seconds duration is equal to 3 second total hyperlapse record only. For the next features, slow-mo. So of course, pag sinabing slow motion is slow motion. Diba? Dapat ganun. Nag-slow motion din yung boses. Last but not least, my favorite, story. Story is a short clip video na pwedeng i-post agad directly sa mga social media platform nyo like IG, FB Story. And additional din to para sa mga full video clips sa mga vlogs nyo. It has different video themes depends sa needs nyo at content. Here's the sample I made. Enjoy! So guys, that's it for this vlog. If you like this video, please like, comment, and subscribe to my YouTube channel. And please click notification bell para ma-update kayo sa future vlogs ko. Okay? Yalla, bye! Motorini!